So we're getting ready for our lunch by Chef Palomaloma Vlog. Dahil siya ay ano yan? With butterfly. Ay! Ito yung kanyang itinimpla na ulam namin this afternoon. Actually, kanina gumawa na rin si Brenda ng pangginamos or bagoong isda. So, ito yung isdang maliliit. Nilagyan niya na. Ano to mga nilagay mong ano? Pampalasa? Ahos, sibuyas, saka itong Sibuyas, bawang, paminta at saka yung egg. So may ano na rin siya, flour and cornstarch. Ayan. Para mag ano na siya. Timplado, mabilis na siya maprito. Music! Nagpainit na ng kawali. And ayan, yung humahan ng prituhan. Para mas tsada. Oh. Lagyan natin ng flashing. Wow. Kalami. Tapos, lots of suka. Ay, kuha tayo sa sausawan. I will make, a sausawan. Uy! Matalsek. Be careful So, bilang po yung isda. Kada isang bilog, meron siyang 8 pieces. So, tawagin natin Lucky 8, fried 8. Diba? Alam mo. Masarap yung ganyan, no? Pag marami yan. Tsaka bagay yung ganyan, yung parang ano lang. One bite. Ay. Isang kagatan lang, diba? Sa subuan lang. Para mas lamig. Yan. So, habang nagpa-fried si Paloma, magagawa naman po tayo ng sausawan. Okay, so na, dito yung ating mga ingredients para sa ating sausawan. So, meron tayong bawang, sibuyas, at si Marian ay kumukuha na ng pipino. So, simple lang, kailangan natin siyang hiwain ng maliliit. Pero since meron naman tayong food processor, pero ganito na lang gawin natin kasi unti lang naman yung ating gagawin. Mas pino, mas maganda para po mas mabilis makain. Yan, chewable. Ganon. Tapos ang bawang natin, durugin muna natin siya para mas mabilis nyo po siyang mabalatan at hiwain ng pino para mabilis ang kain. Mas pino, mas maganda mga moms. Yan. Tapos yun ang gawin natin sa iba pa nating mga ingredients. Naman na yung ating pipino na pinitas sa farm ni Brenda. So, kinuha na ito ni Marian kanina. Ngayon, hiwain na lang natin siya na maliliit. Actually, ganito rin yung sauce ko. Yung sa ihaw-ihaw. So, pwede rin natin siyang gamitin sa ating sausawan para sa ating pritong ulam ngayong tanghalian. So, paano na lang. Kapag may masarap na sausawan, for sure, may masarap na kainan na naman to. Ano yung ating sausawan, nalagyan na ng suka. Then, we have here our pepper. Nabitin yung ating suka, so bibili na lang ako. Dadagdagan ko siya later. A little bit of salt. Para may kaunting alat yung ating sausawan. Ayan. And, syempre, lalagyan natin ng sugar. Ayan. So, ano lang natin, tikman natin kung ano lang yung lasa. Baka masobrahan. So, kahit gamay lang. Ayan. Ayan, para tikman na ang ating sausawan. Marian, pakitikim. Mas marami pa yung sahog kesa sa suka. Ayan. It's time for tikim-tikim. Sarap. Sarap. Ipapalamon na naman talaga kami nito. Hindi siya kain lamon. Ayan. So, marami na na-prito si Palomaloma. So, now, ito na yung mga last to the second batch. Yan. And, ito na! Nagkilawin pa pala. Kilawin ba yan tawag dyan, no? Kasi nagiwa na siya ng luya. Yan. Naku po. Dito mapakarni, isda, gulay, basta na. Wala na. Laps na lang talaga.
Kainan na namin, ang laps na naman ng bonggang-bongga. So ito, nilagyan mo na ng suka? Wala pa. So meron na siyang sibuyas at yung hiwa ng luya. Herba. So yun yung Ito na yung suka. madaknan ko guys. Busy na dito si Paloma. Ay, So while Atikaso naman siya yan, may suka. Buksan mo kasi yung ano na lang, para hindi nahaharang. Yan. Oh, di ba? Di mas mabilis. Parang wala ka talagang gana ngayon, Paloma. Ano ba talaga nararamdaman mo? Nagsusuka siya, ayan. RH pa more. Si Paloma sa Pililaw. Ayan. Mimix niya na po yan. Yung ano natin. Kita natin sa inyo yung process ng paggawa niya ng kilawin. Oh! Then, ilagay na ang mga luya. Then, ang natitirang mga balat ng sibuyas. Hindi pala kasali yung mga moms. Ang sunda kaday. Iya, lagi kaday. Nahubog ko. Ano na diya? Halak pa more. Kami naman to ni Sir Argel. Nilalagyan na rin ng lemon or calamansi. Ayan. Lemonsito ang tawag nila dyan sa mga ganyan. At saka, ano tong isa? Suha. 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 Sinasama po nila yung buto. Yan po yung process nila. So, hayaan na lang natin. Ha? Style po nila yan. Tapos yung lemon. Parang hilaw pa yun. Okay. Pang topping sa ibabaw. Ito siya. Pag sobrahan naman tong fried, pangit na yung lasa. Gani. Sakto lang lasa. Dapat hindi siya masyadong ano. Yan. So, ganyan siya pang toppings. Diba? Para mas Muto, uy! asim. Ang asim ako mga moms. Bang. Yan na, si baby girl. Pakitikim lang muna. Matabang? Saktora. Sakto ra? Tamis-tamis. Na asim. Yung pagkasaw-saw mo sa bibing binalik. Kami naman po yung kakain nito, kaya okay lang. Gusto naman tayo dito ngayon kasi napakalangaw po ng lababo, kusina. So, habang nagtitilaw si Paloma, titilaw si Ray. Aman. Ano? Kasi na natin po mga ilalibasan. Taon po ito. Munta ko sa tambal. Mas tindahan, may tao, di ka makakaon o puan ko. Unahon pa naman yung trabaho. Makuangid ka, mabukman ka, uli ka makaon daw. Mm. Before mag-start, dapat na nakita. Hindi na siya nakakakain ng sa tamang oras pag nasa tindahan na siya. Ang dami ng ulam doon ha, pero Yung wala kang ganyang kumain. unahin mo man yung benta kaysa. Baka maubos pa. Muna nang tayo na papayat ka na talaga, friend. Excuse me, payat na Korea. Papayat ka pa. Anong suka mo nito, Ma'am She? Mamaya, wait lang. Wala. Meron. Ay! Ayun o. Sarsawang ko. Kuha pa ako suka. Ugasan ko lang itong mga to. Kasi ang langaw ba? So, baka ano naman isip mo, sabihan muna natin yung mga trabahante. So, bago po kumain. Dito na sila kakain? Hindi, kasi maalikabok nga doon. Yun. Dito na lang kasi maalikabok doon. Abog man ko dito. Hindi yan. Ako tawag. Pakuhanin na natin Sige, kasi pauna lang natin sila. maalikabok kasi. Dito na lang sila. Okay lang. Kaysa doon. So, nakita na ko yung note. Sa gutom siya. No, ano ba yung marinig ba yung music natin? Yes. Hindi na natin mga tauhan, yung mga trabahante ba? Naiya raw po sila, so dalahan na lang natin sila ng ulan. Dalawa lang sila to. Dalahan na lang natin sila. Ay! Obvious
Wow. Lami and sing. Kulang. Kulang, no? Lami man. Lami na lang. Oh, lami na lang kahit ano. That's it. Makisabi. Sesha Palawan. Oh, Mahal ka na. Ay, kain na. Guys, ang ipaadya. Ha? Una. O hindi namin pinapatay yung music. Ang sing. Yung si Uyong. Uyong ang Wala ko nagpaadya. sinasabi na patay yung music, ha? Wala man, pahinayan naman. Patay naman. Ingon sila ay lagi ba kay Kuan man gablag man di ay. Hindi, pero hindi naman. Uy, nagbayad na sila. Oh, Bible na. Wala man di papatay sila man ang nagsabot kay mag-vlog man pero ila ang ikuan. Ano si Uyong? Nadi mo ko sa Hindi ako ito na, ha? kapatay. Dani, kalung ba niya. Hindi, kain na. Sabihin pa nila ay. Ay, mag-adjust. Oh, sila yung kasya. Uyong mangad. Mo ko sabihin mo, ang sing, ako yan, ha? Huwag ka, huwag mo kainigan. Naka ano, katketa, hindi naman ano, gabi. Ako, dili ako ang ginuwala. Ako wala ako sinasabi dyan, ha? Lahat na yung message kay madam. Wala kayo dyan. Kumusta ang ulam, Sing? Ang sarap. Bongga. Pero hindi ay mahal. Ha? Hindi ay ma'am. Yan tali mapag-ingon BFF, ay ngayon lang. Ano na, bakaon na kay ang patsada atong video. Dagang kay na. Wala, oy, wala ka na-excuse. Ako mag-alap ko. Balikin na dito BFF, inaumana kag-vlog. Kapag bilis lang sa daw ito, kaya bilis ay kulang sa ako. Okay na. Ano na, mubangan. Para bibo tayo kumain. Marami ba? Ay, pero sa'yo may karibay yun. Wala ka ba? Wala. Okay na mo! Pag-sounds na mo! Pag-music na mo! Okay na. Hindi na! Hindi na madisturbo! Okay na, salamat! Mga mawalaw guys, yun na kayo. Wala pagani niya. Lagi lang pa nil, uy. Pero natataod na eh. Tao man sa sila. 2 minutes lang. Gawan kita. Okay ka, reklamo si Linda ganina. Sabi kita tanan. Basta nag-game na ko ay wala ko. Basta smile lang yun ko. Yan ma'am. Ang banday na nila balik.